Sa video ito ay ating ipagpapatuloy ang paglalakbay sa Bulinaw, Pangasinan. Silipin pa natin ang ilan sa kanilang ipinagmamalaking yaman. Nung nakaraang vlog ay binisita natin ang Patar White Sand Beach at ang Cape Bulinaw Lighthouse. Ngayon naman, papasukin natin ang kuwebang ito na may itinatagong napakalinaw na pool sa loob. Pagkatapos ay pupunta tayo sa Camp Puor na madalas ngang may kumpara sa Siargao dahil sa napakaganda nitong ilog na napapalibutan ng samut-saring halaman at punong kahoy. Tara mga biyahero, sama kayo sa isa na namang panibagong adventure. Let's go! Magandang umaga mga biyahero, welcome back sa ating YouTube channel. Magandang hapon pala. So kakagaling lang namin dito sa may lighthouse. Ito na yung part 2 ng ating vlog dito sa may Bulinaw. Pupunta kami ngayon dito sa may wonderful cave ng Bulinaw. Sana naririnig nyo ako kasi wala tayong mic. Tinanggal ko para dire-diretso tayo dun sa may cave. So 7 minutes lang yung biyahe mula dito sa may lighthouse. Tara! Okay, so narating na natin tong bungad dito sa may wonderful cave. Pasok tayo. Medyo malubak yung daan. Nice. Mukhang solid to ah. Sige, kaya mo yan. So, kaya mo yan. Wow. Solid. Gubat na gubat dito. Okay pa pag nakayo. Tamang bukol lang. Mas mahirap pa pala itong gawin kaysa dun sa asfalto eh. This way daw, this way. Oh, panis. Wala pala eh. Wow. Solid oh. Panalo. Dito na part naman mga biyahero, hindi na siya masyadong mabato. Maputik nga na. Ayan na naman. Tayo sa gilid. Kala nyo ah. Saan ba yung entrance? Meron ba silang parking dito? May saan po yung parking? Nakaharang kasi. Dito ka lang sir sa gilid ano? Doon. Kasi dito kasi puro wheels eh. Dito na lang po. Dito ka lang sir sa gilid. Okay, so nandito na tayo ngayon sa may wonderful cave. May parking dito, 20 pesos ang isa. Tapos 100 pesos each.
Papasok na tayo dito sa loob. Lalong luma na, Petra. Alright, so mga behero, may iba pa pala to, yung Wonder Cave dun sa may Enchanted Cave. So tignan muna natin to kung anong meron dito. Kaya pala mas mura, akala namin ito na yun. Nagkamali namin ng pinasukan. Pero check natin to kung maganda rin dito. Wow. Okay, so ito siya mga behero. Wala tayong ilaw eh. Ang wala kung nakikita nyo. Mali yung napasukan namin, dapat dun sa Enchanted Cave. Akala namin ito na yun. Wonder Cave pala to, iba yung pangalan. So iba rin to. Alright, so mga behero, ligon muna tayo. Medyo malamig yung tubig. Whew. Okay rin pala dito mga behero. Medyo madilim nga lang. Solid oh. Dito sa part na to mga behero, mga 5 feet lang siguro. Doon banda. So 100 pesos yung binayaran namin dito. Okay naman, dadalawa lang kami. Sulit din. Pag doon kasi sa may Enchanted Cave, 250 pesos ang per tao. Pero marami kang pwedeng gawin. Meron din silang mga ibang activities na pwede mong gawin doon. Tsaka meron silang pool na iba. Bukod doon sa cave. Ayan. Okay, so yun mga bero. Alis na siguro tayo dito. At nakaligo na rin tayo, nakapag-refresh tayo. Kanina kasi init na init kami. Sobrang taas ng sikat ng araw, tsaka mainit talaga dito sa baba. So yun lang naman yung kabuuan nito. Dito medyo malalim na part, doon yung mababaw. 5 feet siguro dito. Alright, so mga pero tignan natin kung ano meron dito sa taas. Meron din ditong grotto. Ito yung mismong cave. Yan, medyo makipot lang yung daanan. Pero parang okay na rin naman sa 100 na entrance fee. Good na rin, good. Mayroon din dito itong cave. Kasi wala akong tsinelas. Masakit sa paa. Ito, may mga cave din dito. Yan, nakapa ako. Nalimutan ko yung tsinelas ko. Tabi-tabi po. Baka may ahas. May cave din dito. Ano kaya to?
Wow. Kaso walang tubig. Yun o. Hindi na tayo papasok sa loob. Explore na sana natin pero wala tayong ilaw eh. Tsaka hindi tayo taga dito. Oh, wala rin silang guide. Hindi natin alam kung anong meron dyan sa loob. Sakit ng bato. Tulis. Okay, so mga bero, paalis na tayo dito sa may ano to? Fruit garden. Wonder Cave. Okay din dito. Mura pa. At least hindi pa masyadong kilala siguro compared dun sa Enchanted Cave na laging pinupunta ng tao. Tara. Ayan mga bero, meron din sila ditong bilihan ng souvenir kung gusto nyo bumili. Meron din shorts tapos damit, panligo, ayan, okay, towel. Tara, punta tayo dun sa may Patar, White Sand Beach, kasi hindi natin na-enjoy kanina, sobrang init. Ngayon tignan natin kung wala masyadong alon para makaligo rin tayo. Let's go. Alright, so yun mga behero, hindi na tayo pupunta ng anong tawag dito? Patar White Sand Beach kasi mataas pa na yung tubig. Alas 5 pa siya bababa, maglo-low tide. So ang gagawin natin, pupunta na lang tayo dito sa may Campo Oro. Reroute tayo. Ayan, 34 minutes mula dito sa location natin. Oras natin 2:34 ng hapon. May mga kambing oh. May kambing ah. After ng Campo Oro, uwi na rin tayo ng Baguio. So ito na yung pinaka-last na adventure natin dito sa may Bolinao. Solid to, solid. 20 minutes remaining. At mararating na natin yung Campo Oro. Mag-aalas 3 ng hapon. May mga part ng daan na medyo lubak-lubak. May mga butas pa yung iba. Ilang beses na rin tayong nadali. Panalo to. Ganda ng mga puno dito. Wow. Ito yung sinasabi ko, lubak. Oh ha. Yun, dito dire-diretso naman na. Wow, solid oh. Nalubak, nalubak. Nalo, ganda ng mga punong kahoy dito. Grabe kung ganito bakuran. May lilim oh. Hindi naaarawan dito.
Dito kami sa may lubak na daan, malubak na daan. Wala na pala, 13 minutes na lang. At nandun na tayo. Hinapon na tayo at 4 hours pa biyahe natin, 4 to 5 hours. Pabalik ng Baguio. Napaka-solid din ng tanawin dito oh, mga biyahero, parang sa may ang tawag doon? Malayo sa realidad. Malayo sa realidad. Malagiyoong ba? Oh sheesh. Parang Palawan, di ba? Bakit ganito yung daan dito? Ang sikip-sikip. May jeep dito. Bolinao, vice versa. Okay, nadaanan namin tong palayan dito. At 5 minuto na lang nandun na tayo. Merong nakasunod sa atin, bata ata yun. Nakamotor. Oh, wow, parang mga palayan din. Parang gusto ko matulog eh. Grabe yung daan dito. Buti na lang hindi umulan. Pag nabasa ito, madulas. May bato naman. Oh, wow. Ginawang ano? Enduro. Napakasulit naman itong daanan. Ito na kasi yung kuwan. Ito yung kabila. Hindi na tayo tatawid. Direktahan na dun sa Kampuor. Hindi na tayo magrerenta ng bangka. Wala. Grabe tong ano. Oh, bakit ganun? Ano yun? Lilipad na daw tayo. Ha? Ano na? Oh, anong gagawin? Saan? Dito? Grabe to, oh, lubak. Ano nang gagawin? Bababa ako. Puntahan. Okay, so mga biyahero, meron tayong tour guide dito, dalawang tour guide natin. Ayan. Dito kasi kami dinala ng Google Map, bali hindi namin in-expect na dito sa kabilang daan. Okay, so yung dalawa oh. punta tayo dun sa may Kampuor. Anong pangalan nyo? Anong pangalan mo? Ito po, Justin. Ako po, Makmak. Makmak. Ayan. Ano mo si Pan? Sino na to? Si Cardo Dalisan. Ano mo si Cardo? Joke lang. Makmak. Saka yung nakatira dito lang din. Siya po doon sa may mga pikas.
Best friend kayong dalawa. Kaibigan kayo? Ilang taon na kayo magkaibigan? Ah, kaya dyan. Surgaw to, surgaw? Ah, Yung isang daan doon sa kabila, yung nagbabang. Barkada na po yung lahat. Mhm. Tatawid na lang ako. Pwedeng tumawid yung motor dyan? Hindi. Pwede rin maligo dyan. Gano'ng Walang kalalim buhay. yan? wala. Gano'ng kalalim? 15 feet. Naglalangoy ka na sa 15, ba mo nalaman? Yung may-ari po. May ari. Kala ko ikaw yung naglangoy dyan eh. Ay, yung hanging bridge, kasama na yan. Yan yung Papunta yun nasira. sa kabila. Yan nating sira. Ay, sira yan? Sinarado na po. Ay, hindi na Matutok dinadaan. ko. Inaayos nila. Oo. Pwede Pero na. ayos naman na po. Ay. Ayan, dito na tayo ngayon sa may kampo or mga biyahero. Sinamahan tayo ng dalawa nating tour guide dito. Nag-initiate sila. Nakita lang namin sila doon sa taas. Si Makmak tsaka sino nang isa? Si John Ray. Si Jan. Ito tayo. Day tour lang naman tayo. Magkano? Entrance? 40. 40? Ah, pag Ito. 100. Day tour. 40 pesos. Swimming pool. Pwede na. Ayan. Tara, pasok na. Thank you ah. May tour guide na. Tour guide na yung... Ano kasi? Si Makmak tsaka si Justin. Justin. Ayan. Tour guide natin. Bye-bye. Bawal po. Ingat kayo ah. Okay. Alright, so nandito na tayo ngayon sa may kampo or mga biyahero. Ayan, so nakapasok na tayo dito sa may kampo or mga biyahero. Medyo konti lang yung tao. At palipad lang tayo ng drone para makita nyo yung aerial view ng buong camping site. Ayan, thank you pala kay na Justin tsaka kay Makmak, yung dalang bata na kasama natin kanina. Naging tour guide natin. At least mas napabilis yung pagpunta natin dito. Okay, so mga bero, ikutin muna natin tong Kampuor. Dito muna tayo. Wala na yung makausap nating bata kanina. Tour guide. Tayo pa uwi. Solid to. Hindi na tayo maliligo dyan kasi kulang tayo sa oras. Malibot lang natin to, okay na. Yan ang panalo. Sasaglitin lang natin tong Kampuor. Pero sa next kapag meron tayong oras, makamping tayo. Meron sila dito platform mga biyahero. Pwede siguro dyang mag picture. Dito meron dito mga
bilihan ng pagkain. Tapos dito na yung camping site mismo. Ay, yung kubo. 1.5 bata to ang renta. Okay yan. Dito yung mga kubo nila pwede ang rentahan. Diba? Swing na tayo. So meron sila dito yung stress wall. Oh. Okay, so meron sila ditong stress wall. May bote pa ba sila? Yung small bottle 10, big bottle 15. Bato tayo. Ganun ba? Sige, sa ulo ah. Ayun, so nakapagbato na ako ng isang stress. Na inut-inutin mo yung stress, mga bote lang pala kailangan. Makagawa ng ganyan, bato-bato ko sa bahay. Okay, so taas tayo dito mga bero sa may pangalawang ano to? Burot? Second floor. Second floor. Ayan. Medyo na late na tayong nakapunta dito kasi marami pa tayong pinuntahan kanina. Yung mga bata yun yung tour guide nila dito. Meron sila ditong puso. Dito meron din kainan. Buong. Kampuor. Tara mga bero, ulan na. Pupunta pa tayo uwi pa tayo. Okay, so yun mga bero. Alis na tayo dito sa may Kampuor. Solid. Sana makapag-camp tayo dito next time kapag meron tayong dalang budget. Ngayon, uwi na tayo sa Baguio. At isa na naman panibagong adventure ang ating pinagsamahan. So salamat pala doon sa dalawang batang tour guide natin kanina. Mas napabilis tayong nakapunta dito. Kina Justin tsaka kay Makmak. Solid yung mga tour guide nila dito, puro bata. Gagaling nila. Gagaling nila makipag-socialize. Woo! Ang gagaling nila. Grade 5 na yung isang, lit-lit pa. Yung struggle naman natin dito, yung packet na solid tong daan dito. Mas advisable lang dumaan doon, pero yung kasi babangka kayo. So mas maganda rin, hindi kayo mapapagod. Pagkababa nyo, nandun na yung parking space. Nakakapagod pala. Bye bye. Bye bye. Yan ang dalawang tour guide natin, si Makmak at si Justin. Bye bye. Okay, so dito na nagtatapos yung adventure natin mga behero. Nakita nyo naman kung gaano kahirap yung daanan dito sa isang daan papunta dun sa may Kampuor. So hanggang dito na lang yung adventure natin dito sa may Bulinaw. Sana mayroon pa tayong mga susunod na adventure dito. Yung mga falls hindi pa natin napuntahan. So yun lang, hanggang dito na lang mga behero. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Don't forget to subscribe, share and like this video. At peace out.